Good morning po, pasibayo kaya kayong Maya Payabak. Magandang umaga sa inyong lahat. Natapos natin po yung part 4. Nasa serye po tayo ng part 5. Panglimang bahagi na po ang ating paksa. The Church Christ Built. At mga kapatid, pareho pa rin ang ating teksto. Matthew chapter 16 verses 13 to 18. Mga kapatid, last time po doon sa part 4 series na ating napag-aralan, mag-review po tayo. Ang tao talaga ay hindi niya kayang pamunuan, hindi niya kayang i-rule, o hindi niya kayang siya ang maging head of the Church of God. Malinaw po na pag-aralan po natin yon, ang kanyang corrupt nature, ang kanyang limited nature, ang siyang pumipigil sa kanya na hindi siya qualified maging head of the church. Kaya nga sa ating pag-aaral na nasabi po natin at napatunayan natin, ang leadership po ng church belongs to God. Sa Diyos lamang ang pamumuno ng kanyang iglesia. Dahil kinakailangan ang lakas, kinakailangan ang kapangyarihan, o we call it in the English, power and authority. Kinakailangan ito, they are needed because the scope given to the church is, the scope of work that the church will do is for the entire world, para sa buong mundo. Kaya nga itong authority na ito ay hindi limited. Ang authority na ito ay hindi 1/2 o 50%, kundi 100% kung yun man ang suma total. Kailangan po ay full authority over the earth. At ang possession, ang nagpo-possess po nito, ang may nagmamaari po nito, ay ang ating Panginoong Diyos, na walang iba ang ating Panginoong Jesucristo. Pakinggan po natin yung sinasabi doon sa Mateo 28, talatang 18. Parang kino-continue ko po yung na hindi ko natapos kung kapirasong bagay na lang ito. Ang sabi po ng ating Panginoong Jesucristo, ang sabi niya na siya dumating at nangusap sa kanila, ang sabi niya, ang lahat ng kapangyarihan, ang lahat ng lakas ay nasa akin na. Mula doon sa langit na magpapatuloy ang kanyang kapangyarihan, mula sa langit in heaven at dito sa lupa, ketipusulit, dito sa earth. And Jesus came and spake unto them, to His church, saying, confidence, no? Parang tatasno po kapanandaman, bakang taela malumani ring taong kasabi na, He said, all power is given unto me, anaking church na, in heaven and in earth. Which means, in all kinds of legal things, in all legality, in all permission, at lahat ng bagay na ating maiisip, ang ating Panginoong Jesucristo is the head of His own church, mga kapatid. Now, let us continue. Pag-aralan natin, let us know now, when did the Lord Jesus started His church? Kailan ba niya sinimulan ang kanyang iglesia? Kasi napaka-importante po, napakahalaga po sa atin ito na malaman natin ang beginning po ng iglesyang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo, na laging sinasabi po ng ating pastor, meron ba kayong history? Kung sakaling sinasabi, ikaw ba ay tunay? Ikaw ba ay totoo? Meron ba kayong history? Maaring totoong sinasabi nyo galing sa banal na kasulatan. Pero putol kayo, hindi kayo kasama, hindi kayo naging bahagi doon sa iglesyang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo. Pakinggan po natin ang ating magiging pag-uusap doon sa Mateo 4. Simulan natin yung talatang 18 hanggang 22. Ganito po ang ating babasahin sa Pilipino, sa Tagalog. At sa paglalakad ni Jesus sa tabi ng dagat ng Galilea, ay nakita niya
ang dalawang magkapatid. Si Simon, na tinatawag na Pedro, maliit na bato ang ibig sabihin ng Pedro, mga kapatid. At si Andres naman, na kanyang kapatid, na sila'y nakitaan na inihuhulog ang isang lambat sa dagat, sapagkat sila ay mga mamalakaya. Malalim po na Tagalog yun, mamamalakaya. O simply, mangingisda sila. At sinabi ni Jesus sa kanila, sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mga mangingisda ng mga tao. At pagdaka ay iniwan nila ang kanilang mga lambat at sinundan si Jesus. At sa pagpapatuloy mula roon ng ating Panginoong Jesucristo, siya ay nakakita ng ibang dalawang magkapatid. Pagmasdan po ninyo, si Andres at saka si Pedro ay magkapatid. Ngayon, magkapatid na naman itong nakita ng ating Panginoong Jesucristo. Si Santiago, na anak ni Zebedeo, at si Juan naman, na kanyang kapatid. Na sila ay nasa isang bapor na kasama si Zebedeo, na kanilang ama. Na hinahayuma ang kanilang mga lambat, inaayos ang kanilang mga lambat. At kanyang tinawag sila. At sila, pagkadaka ng pagkatawag sa kanila, ay iniwan ang bapor, at pakinggan nito, iniwan din ang kanilang ama, at sinundan si Jesus. Sa English po, mga kapatid, and Jesus walking by the Sea of Galilee saw two brethren. So maliwanag na mayroong punto de vista, mayroong pagsisimula. Naglalakad po ang ating Panginoong Jesucristo, nakakita siya ng dalawang magkapatid na sinasabi ng banal kasulatan, si Simon na tinatawag na Pedro. At hindi lamang yon, kasama niya ang kanyang kapatid na si Andres, Andrew his brother. What are they doing? They were casting a net into the sea. Gamit po nila ay lambat because what they do in the sea, casting a net because they were fishers. Mga mangingisda sila. Alam po ninyo, itong mga tinawag ng ating mga ng ating Panginoong Jesucristo ay mangingisda. And Jesus said unto them, follow me, and I will make you fishers of men. Maliwanag po ang pakay ng ating Panginoong Jesucristo. Sabi niya, sumama kayo sa akin. Come, follow me, and I will make you fishers of men. Sumunod kayo sa akin. And then, they straightway left their nets and followed Jesus. And going on from there, Jesus saw another two brethren, whose names were James, the son of Zebedee, and John his brother. Si James na Santiago sa Tagalog, at si Juan na John sa English, na sila'y magkapatid sa pamilya ni Zebedee, na sila ay nasa isang bapor, in a ship, na isang, hindi naman bangka ito, malaki sa bangka, so bapor ang tawag natin. In a ship with Zebedee their father, so katulong nila ang kanilang ama. So that means sila'y mga mangingisda, mga mamamalakaya. Pati si Zebedeo ay mamamalakaya din. And they were mending their nets, sinaayos nila ang kanilang mga lambat. And then Jesus called them. Pagmasdan po ninyo, mayroong tawag. He called them. And they immediately left the ship and their father and followed him. Wala pong duda, mga kapatid. Dito, mapapansin na ang sinimulan, ang pagsimula, ang beginning po, the starting point of the church was built in the seashore of Galilee. Wala pong duda. Dito napansin natin, tinawag na ng ating Panginoong Jesucristo, itong apat na ito. Jesus made the call. Siya po ang tumawag. Alam pa ang Panginoong Jesucristo ay Panginoon.
Hindi lamang hari ng kingdom of heaven, kundi Panginoon. He is Lord. He is Jehovah. Kaya nga, by the name of the Lord, every knee should bow, shall bow, from heaven and in earth and under the earth. Kaya ang kapangyarihang taglay ng ating Panginoong Jesucristo ay kapangyarihan ng isang Diyos. Ang mga unang tinawag o mga unang miyembro ng iglesyang tinatag ng ating Panginoong Jesucristo ay sina Simon Pedro, si Andres, si Santiago, si Juan, at mapapansin din kung susundan po natin, kasunod niyan si Felipe, pagkatapos si Nathaniel. Yun ang mga unang 6 na disciples ng ating Panginoon sa pagkatatag ng kanyang iglesia. Sila'y mga tinawag po ng ating Panginoong Jesucristo. They were called. Bakit ko sinasabi ito? Kasi doon sa part 4 po ng ating pag-uusap, mga kapatid, huwag po ninyong kalimutan. If you are able to remember, we gave a definition about the church. The term church, ecclesia po sa Griego, iglesia sa Tagalog. We stated our definition that the church is defined as a composition of saved and baptized individuals. Saved and baptized individuals called out by the Lord, who is the head of the church, for the purpose of assembling together. For a purpose. May pakay. So, mga kapatid, ang pagkabuo, ang laman po ng iglesia na itinatag po ng ating Panginoong Jesucristo na ating kinatatayuan ngayon. Tayong mga miyembro. Pakinggan po mga kapatid, kailangan ay ligtas at nabautismuhang mga tao. Dahil sila ay mga tinawag ng ating Panginoong Jesucristo na siyang puno ng iglesia para magtipon sa isang pakay for a purpose. Kaya mga kapatid, pag-usapan natin malinaw na sinasabi ng banal na kasulatan na mayroong kwalifikasyon. There is a necessity, there is a qualification order. Meron pong qualification ito mga kapatid. Kailangan you must be a saved individual. Kailangan ligtas ka muna. At pagkatapos, you must have been baptized. Kailangan nabinyagan ka rin. Pagkatapos, tinawag ka ngayon. You must be called out or you have been called by the Lord Jesus Christ. Kaya mga kapatid, kayong mga miyembro, tayong magkakapatid, tayong mga tinawag. Wag na lang, basta na lang. Nag-join ka, hindi mo nga narinig yung tinatawag na yun, pero tinawag ka ng Diyos kasi ang mga pumapasok sa iglesia ng Panginoong Jesucristo, kilala ng Panginoong Jesucristo, tinatawag niya. Kaya magtataka ka, ilalahad mo ang ebanghelyo pagkatapos pagdating sa binyag, pumapalya yung tao. Pumapalya. Ayaw magtrabaho. Itong mga tinawag ng ating Panginoong Jesucristo, binaba kagad yung mga lambat na hawak nila. Yun ang nakapagtataka. Pagpatuloy po natin, when we try to apply the qualification, mapapansin mo, something is going on. Pagmasdan ang sinasabi ko dito, kailangan ligtas. At pagkatapos, kailangan nabinyagan. At pagkatapos, tinawag. Kaya ganun ang ating definition ng church is a composition of saved and baptized individual called out for a purpose, called out to assemble for a purpose. Gusto kong buklat sa inyo, gusto kong ilapit sa inyo yung sinulat po ng kapatid na Juan doon sa John chapter 1.
doon sa talatang 35 to 37. Pag-aralan po natin to, pangalawang ating major na ating napapansin na pinag-aaralan na salita ng Diyos. Again, sabi, the next day after, John stood. Kay bat pasibayo. Itong salitang pasibayo, kay bat na nitang aldong ito, tinalakad J1. Siguro, kayang katuki, happening purpose. And when he stood with two of his disciples, and two of his disciples, palawa dun sa kanyang disipulo, at sila'y nakatingin dun sa dumaraan na ang ating dumaraan ay si Yesu Kristo pala. Again, the next day after, John stood and two of his disciples, and looking upon Jesus as he was walking or as he walked, he said, John the Baptist said, Behold, the Lamb of God. Ito ang Paschal Lamb of God. Ito ang tupa ng Diyos. And the two disciples heard Jesus Christ speak, and they followed Jesus. Mga kapatid, maliwanag dito na itong dalawang pinag-uusapan natin na kasama ni John the Baptist na ating nabanggit na kanina doon sa pagtawag kay Simon Pedro at kay Andres, pagkatapos si John at saka si Santiago, tinawag din. Itong John na ito na ating pinag-aaralan sa John chapter 1, 35-37, siya ay isa doon sa nakatayo. Siya isa doon sa nakarinig kay Kristo. Siya yung nakarandam kay John the Baptist na sinasabi, eto, tingnan ninyo, behold, ito ang Lamb of God. At nangusap ang ating Panginoong Jesucristo, si John the Beloved ay sumama kay Kristo. Pagmasdan ninyo, gusto kong sabihin dito, yung qualification na ligtas, kailangan ikaw ay ligtas, sinasabi ng banal na kasulatan, si John, nakasama disciples ni John the Baptist, ay isang ligtas na bago siya tinawag. Maliwanag na ang trabahong ginagawa ni John the Baptist, pinakilala nga niya si Jesucristo sa kanila. Dahil hindi naman siya ang Kristo. Siya ang forerunner. Siya yung crying in the wilderness. Siya yung may trabahong sent from God to introduce the Messiah. Kaya mga kapatid, huwag tayo pong malito. Ang sinasabi po ng banal na kasulatan, yung mga tinawag ng ating Panginoong Jesucristo, mula kay Pedro, mula kay Andres, dumating kay Santiago at kay John. Sila'y dalawang magkapatid. Si John na sumulat ng ating binabasa, sumulat ng Revelation, na tinawag na John the Beloved, siya yung nakatayo. Kasama ni John the Baptist, nakarinig siya kay John the Baptist na sinasabi, He is the Lamb of God. Look at Him, He is the Lamb of God. Kaya mga kapatid, kinu-qualify natin, pinuprove natin kung sila nga ay karapat-dapat na tinawag ng Diyos. Kung ang ating definition ay composition of saved and baptized individuals called out by the Lord Jesus Christ to assemble for a purpose. Kaya nga, sinasabi natin ngayon, nang sabihin ni John the Baptist, ito ang Lamb of God, ang ating Panginoong Jesucristo ay nagsalita kay John at dun sa kasama niya. At sila nga ay lumapit kay Jesucristo at maaring kung babasahin niyo pa saan po kayo nakatira, sabi nila At ang ating kapatid na John the Baptist, huwag niyo pong kalimutan na sinasabi, ito yung taong from God. Ito yung taong sent from God. Kaya ang ministry po na ibinigay ng Panginoong Diyos direct from heaven, ang ating kapatid na John the Baptist, involving yung kanyang ministry, ay sangkot ang kaligtasan for those who come to Him. Kaya mga kapatid, ang ating kapatid na John the Baptist o Juan Bautista, ang trabaho po niya
ay introduce ang ating Panginoong Jesucristo. At siya rin ay dumating na may taglay na offer of salvation to those who will come to Him, to those who will submit to Him through His baptism of repentance. Naalala po ninyo mga kapatid sa ating pag-aaral. Kaya ang ministry ng ating kapatid na John the Baptist ay yung tinatawag ng banal na kasulatan, baptism of repentance. Pakinggan po yung sinasabi dun sa Marcos 1, talatang 4. Nagbautismo nga si Juan the Baptist doon sa ilang at ipinangaral ang bautismo ng pagsisisi para sa ikapapatawad ng mga kasalanan. Eto si John the Baptist, taglay niya ay kaligtasan sa mga darating sa kanya na ipangungumpisal at ang kanilang mga kasalanan dahil sa kanilang pagsisisi. John did baptize in the wilderness, and he preached the baptism of repentance for the remission of or forgiveness of sin. Nagbautismo si John the Baptist sa ilang, ipinangaral. Ito yung gospel niya, baptism of repentance, bautismo ng pagsisisi para sa kapatawaran ng mga kasalanan. Kaya ang sino mang magpapailalim, tatanggap kay John the Baptist doon sa kanyang taglay na dala, na ikinukumpisal niya ang kanyang kasalanan sa pamamagitan ng pagsisisi, ang taong lumapit doon ay naligtas. Mga kapatid, those he baptized were saved by way of repentance and of course by way of faith. Paniniwalaan nila na ang kanyang ministry ay galing sa langit. Paniniwalaan nila na ang kanyang sinasabing mga salita ay salita ng Diyos. Ang kanyang ebanghelyo ay repentance, pagsisisi. Magsisi ka, tumalima ka sa Diyos at kalimutan mo na ang paggawa ng kasalanan at pabinyag ka habang kinukumpisal mo ang iyong mga kasalanan, ikaw ay maliligtas. Si Juan, si Santiago, si Simon Pedro, si Andres, si Nathaniel, na nabanggit ko, at pati si Philip, ay sila ay nangaligtas din sa kamay ni John the Baptist. Pagmasdan po ninyo, basahin po natin sa kay Mateo 3, talatang 5 hanggang 6. Ganito po ang nakabanggit. Then went out to him, to John the Baptist. Sino itong mga lumapit kay John the Baptist? Sino itong nagsipaghayo at pinuntahan si John the Baptist? Mga tao sa Jerusalem, people of Jerusalem, at lahat ng nasa Judea, lahat ng ekang mga tao na nakarinig kay John the Baptist, sila'y nagkaroon ng interes at dumapit kay John the Baptist. And all the region round about Jordan, karating puok na napalapit kay John the Baptist, ang nakarinig ng mga salita ng ating kapatid na John, the Baptizer, and ano sabi? Were baptized of him in Jordan, in the river Jordan. Sila ngayon nangabautismo. How? By confessing their sins. They were baptized confessing their sins. At mga kapatid, saklaw si John dito, sa lugar ng mga binanggit. Saklaw si John, saklaw si James, saklaw si Pedro, saklaw si Andres, si Nathaniel, si Felipe. Sila ay yung mga binanggit ditong mga tao sa Jerusalem, mga tao sa Judea, na mga karatig puok malapit sa Jordan. Kaya mga kapatid, mababanggit dito nang tawagin ng ating Panginoong Jesucristo, nang gawin niya ang call, ang kanyang pagtawag. Importante po ito. Alam ng Panginoong Jesucristo na ang kanyang mga tinatawag ay mga baptized na. Sa Tagalog bautismasado na. Nabautismuhan na.
may nga binyag no pure ning inaos ng Yesu Kristo. At man may nga binyag na ela pa may nga ligtas. Mumunaya po yung kaligtasan. Kakaduhaya po yung binyag. Para king purpose ng pamagsilbi, king Diyos tamo. Minunayang ing kaligtasan, there must be salvation first. And then come baptism for the calling of our Lord Jesus Christ. Jesus Christ, our Lord, called His disciples. Mga kapatid, you must have this in your mind. There was a call made. Tumawag po ang ating Panginoon. The voice of the Lord Jesus Christ, who is the head of the church, is the authority. It is the authority. Doon po mababanggit. Alam po ba ninyo, tinignan ko yung salitang call na sinasabi kong authority. Talagang kapangyarihan, may authority. Dahil ang salitang call po sa banyagang Griego, kaleo. At ang kaleo, sinasabi lang na call, tawag. Pero meron pong base ang kaleo na pinanggalingan na ang kanyang pinanggalingan keleu or kaleo keleu. No? Bago siya naging kaleo, keleu muna siya. Alam po ba ninyo ang ibig sabihin ng keleu? Utos, order, command. So yung tawag ng ating Panginoong Yesu Kristo, hindi pwedeng tanggihan. Katulad ng let there be light. Inutos ng Diyos, anong sagot? And there was light, di po ba? Amen. Kaya dito, nakapagtataka, when Jesus was walking by the Sea of Galilee, He saw two brethren, Simon called Peter and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishers. And He saith unto them, follow me. Ayun ang yung call niya. Follow me, and I will make you fishers of men. Anong sagot? And straightway, they left their nets and followed Him. Nakapagtatako po yan, mga kapatid. At sino naman tong taong ito na hindi pa nila kilala Pinakilala pa lang ni John the Baptist, He is the Lamb of God. Will you trust that? Hindi. Pagka dinatnan po kayo ng tawag ng Diyos, ito yung utos niya na pag sinabi niyang let there be light, bilang isang makapangyarihang Diyos, bilang isang sovereign God, mangyayari po. Kaya nga sabi ng ating Panginoong Jesucristo, heaven and earth shall pass away, but the mere words of God, the words of God shall not pass away. It will come true. It will come to pass. Mangyayari at mangyayari. Di ba? Doon din sa pagpatuloy ko, and going on from then, he saw other two brethren. Jesus saw James, the son of Zebedee, and John, the beloved, his brother, in a ship with Zebedee, their father, mending their nets. And he kilio, and he called them. Yung salitang called. Come follow me, ang sabi niya. Anong sagot? And they immediately, kagad, they immediately left the ship. At nakapagtataka pa, iniiwan pa nila yung kanilang ama. Hindi ba kayo nagtataka bakit nangyari yun? They immediately left the ship, and they left the father. At anong ginawa? They followed him. Ang ganda, no, mga kapatid? Kaya nga, they are saved, baptized individuals, called out. Napatunayan natin sila yung mga ligtas dahil nangabautismuhan, nangagsisi sila'y nagkaroon ng kaligtasan galing kay John the Baptist mula sa langit yan, sent from God. John chapter 1 verse 6, there was a man sent from God. His name is John. From God. So, nangabinyag sila. At tinawag sila ng Diyos. Alam ng Diyos ang nangyayari. Tinawag ng ating Panginoong Diyos na Yesu Kristo dahil alam niya ang kanyang tinatawag. Nangaligtas na ito at nangabinyagan pa. Kaya nga, come follow me na. You are now ready. So anong ginawa nila? They immediately left the ship
and their father. So, anong kanilang ginawa? What they did was leave behind their lives, mga kapatid. Leave behind their family. Leave behind their occupation. Iniwan po. Huwag niyo namang isipin na literal na talagang kewani na yung sarili. Babalikan nila. Ang ibig lang sabihin ng banal na kasulatan, may bago na silang priority. Mas mahalaga ngayon, ang tawag ng Diyos. Iniwan yung tatay, hindi na nila tatay. Hindi, binalikan yun. Wala naman sinasabing makipag-divorce na kayo sa mga asawa ni. Hindi po ganon. Kaya nga, doon sa John chapter 1 verse 37, no? Nandito sa aking outline, gusto ko lang sabihin sa inyo, itong dalawang disciples na ito, na ang ginawa nila pagkatapos nilang narinig si Kristo, anong ginawa nila? They followed Jesus. Kasi itong dalawang ito kasama si John the Baptist. Ang nangyari, nung tawagin sila ng ating Panginoong Jesucristo, sila'y sumama kay Kristo. Iniwan na nila ang kanilang founder, ang kanilang master founder doon sa JTB ministry, yung John the Baptist ministry. Ang founder doon, si John the Baptist. Ang head of doon, si John the Baptist. Iniwan nila ang kanilang head. Dahil meron pang mas mataas kay John the Baptist, who is the Messiah, who is the Christ. Kaya, when they heard him, they followed Jesus. Nang marinig ni John at yung kasama niya, ay iniwan nila ang kanilang maestro. Huwag pong kalimutan, they are disciples of our brother John the Baptist. They left John the Baptist just as like that. Andrew and John followed the Lord Jesus Christ at pinakilala na si Jesus Christ na ngayon ang kanilang sinusundan, hindi na si John the Baptist. Alam po mga kapatid, meron po tayong oras. Ang tawag po ng ating Panginoong Jesucristo ay napakalakas. Ito yung kileo na may kapangyarihan. Ito yung authority na nanggagaling sa bibig ng ating Panginoong Jesucristo, Panginoong Diyos. The call ay talagang ito yung magbibigay na bakit niya tinawag. Ang kapangyarihan ng ating Panginoong Jesucristo na sinuwalat niya, sinabi niya, inutos niya karela. At pagkadakay sila ay iniwan nila yung kanilang mga ginagawa. Dahil ito yung gustong ipagawang bago ngayon ng ating Panginoong Jesucristo. So much so that ang kanyang tawag ay mayroong reason. Di ba ang ating definition? Must be saved and baptized and called out to assemble for a purpose. Anong purpose ng ating Panginoong Jesucristo? Anong dahilan? Kaya, nang sabihin ng ating Panginoong Jesucristo, sumama kayo sa akin, sumunod kayo sa akin, you will be my disciples. Sumunod kayo sa akin. Parang sinasabi niya, come in obedience to me. Bakit ka naman susunod? Tingin-tingin ka lang, hindi ka naman pala magtatrabaho para sa kanya, hindi ka naman pala susunod, hindi ka mag-obey, wala kang kasunuran, wala ka pong obedience. Walang kwenta. Ang purpose po ng pagkapasok nila bilang miyembro sa iglesia, katulad po natin, ay para sundan, para magkaroon ng obedience ang miyembro, para magbigay, magpakilala at magpakita ng obedience kay Jesucristo na head of the church. Anong sabi ni Jesus Christ? I will make you fishers of men. From fishers of the sea to fishers of men. Kaya nga, mga kapatid, kung titingnan ninyo, tinaas ng ating Panginoong Jesucristo ang antas, ang level ng occupation nila from a worldly occupation to a divine, spiritual, called occupation. Kaya mga kapatid, yung pagka-miyembro ninyo, hindi simpleng material yan. Hindi simpleng pagkatawag yan.
ang pagkamiyembro ninyo ay katulad ng pagkamiyembro ng mga naunang miyembro ng Iglesia ng ating Panginoong Jesucristo. Sila nga ay mangingisda. Tayo rin ay mangingisda. Hindi nga lang tayo talagang literal na nangingisda. Tayo rin ay may mga lambat. Tayo rin katulad ng mga mangingisdang si Simon, si James, si John, sila ay ugsera, they are spreading their nets to the sea. At alam ko ang sinasabi ng banal na kasulatan pagdating sa trabahong ito, na ang ebanghelyo na iniwan sa atin ng Panginoong Jesucristo, ito yung ating lambat. Ito yung ating panghuli. At 'di ba, kailangan ipangaral ang ebanghelyo. Ito yung ating pinangangaral, ito yung ni-spread natin. Spread the gospel. Ito yung inihahagis natin sa mga tao na makakarinig ng mabuting balitang ng kaligtasan na mula kay Kristo. Di po ba? Bilang isang ordinaryong mangingisda, ngayon tumaas ang level nila. Ang lambat nila ay spiritual sa salita ng Diyos, ang gospel na hawak-hawak nila. Ngayon ay sila ay maglalakad, kakausapin ng mga tao mula dito sa sulok na ito hanggang sa kaduluduluhan ng mundo. Taglay nila ang lambat ng kaligtasan, the gospel of salvation, mga kapatid. Huwag niyong kalimutan, meron po tayong isang lambat na magagamit. Kaya, ang na kanilang trabaho, na kanilang pinagtatrabaho, yan po yung mga tao, mga kapatid. Maraming tao. Ang dagat ay na hinahagisan ng lambat, yan po mga tao makakatanggap ng mabuting balita. The net is the gospel, and the sea are the people of the world. Kaya nga, we are fishers of the gospel. Ano ang pakay ngayon? In a simple term, we are trying to obey to Jesus Christ for the purpose of winning souls for salvation of the Messiah to save. Para iligtas ng ating Panginoong Jesucristo. To win souls for the Messiah to save. Para kay Kristo Jesus na kanyang ililigtas. Mga kapatid, malapit na po tayong matapos. The sea of labor is from Jerusalem. Nagsimula po ang trabaho sa Jerusalem. And it did not end there. It went and continued to the uttermost part of the world. Nakita natin, sana na ipaliwanag ko sa inyo kung paano na simulan po ng ating Panginoong Jesucristo ang kanyang iglesia doon sa seashore of Galilee. Tumawag po siya doon ng mga ligtas na mga bininyag ni John the Baptist. At inutos po niya na sumama kayo sa akin, sumunod kayo sa akin. At bigla sila'y sumunod sa kanya at iniwan ang kanilang mga ginagawa. Tumaas po ang antas ng trabaho na ibinigay ng ating Panginoon sa miyembro ng iglesia. Kaya nga, nakita natin dito na talagang kanya ang iglesyang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo. This is a kind of church according to His own way and desire. Kung paano niya hinubog ito, paano niya tinawag ito, paano niya tinayo ito, ay para sa Kanya. Kaya mga kapatid, mapapansin ninyo, ang mga ibang iglesia ay iba ang dating. Ang kanilang punto de vista ay musical. Hindi naman ganoon ang dating ng gusto ng ating Panginoong Jesucristo. Ang kanilang pakay to feed the poor para ipangaral ng ebanghelyo. Hindi po ganoon. Kaya't madali silang magparami dahil ang kanilang ginagawa ay hindi doon sa forma na gusto ng ating Panginoong Jesucristo. Marami kasi pakakainin mo nga naman, it's para sa iyo na yun. Pero subukan mong dala ang katotohanan, lalabanan ka ni Satanas, lalabanan ka ng mga demonyo, tatanggihan ka ng tao. Pero sa makatuwid ay ang salita ng Diyos lamang ang ating tanggap na lambat. Ang salita ng Diyos, ang ebanghelyo na ating ipinangangaral.
Kaya mga kapatid, dito sa huling serie na to na ating pag-uusap ay magpapaalam na po ang inyong kapatid. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all.